Ay, mag-unboxing ka karon ha. Ako'y parcel. From Trenery. Ano siya? Trenery. And then also from Chemist Warehouse. And this one is from, who is this one from Sussan. Ato na yung unbox ha. Ako ipakita ninyo kasi ako napalit sa online. Tungkol sa COVID, mag-online ako. Mostly online ako parang eh. Kani siya from Trenery. Ito na siya. Green color. I like the color. Size extra small. Next time ako nipakita ninyo ang akong isukod. Akong isuot. So this one, ang price ang ipapalit na ako kay isa man siya. Mag-reading glasses ako kaya di ko kaklaro. Ang iyang original price is $59.95 down to $39.95. So akong nabayaran $39.95. Sa kaning from Trenery t-shirt or Trenery top. And this one from Sussan. Kadaghan ako naka-purchase sa Sussan nga product. Sale mangwood ni good. Ang original price is $79 down to $25, I think $29. Pants ni siya. Pants. Nice. Ang yung color kay black. Nana ko yung black. The other one, naka. This is navy. Ang color ani navy. And the color is extra small. And the color is Indian blue. Ano? Indian ink. Wala, kadako. Kadako sa ilang kuon. Extra small. Dako kayo. Pero ma-adjust na ako kay kanira man, tayo man siya. Hugos-hugos. Okay na siya. Yan na yung kuan. Fabric kay linen. Ano siya? Linen. The third one is rose wood ang color. Ganahan ko sa color. Oh, nice. Kaya ka ng pang summer kayo. Ang price ani, original price $59.95 down to $35. Okay na, fights na kayo. And then, the last one,
na ako'y panagikan sa chemist warehouse. Panagihan. Tadang! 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 Ano yung pagkaputos? Ako siyang facial wash. Amo ning duha sa akong anak. Napakoy kuan. Tulon habil na akong stocks. Di sale man ni siya 23 na lang. O 17 plus. Yung original price ani kay 23, 24. Mo gapalit ko ani. Plus free shipping. Ug ang kaning last one, kani siya. Interdental brushes. Parang para sa imong in between sa imong teeth bitaw. Mo ni hatag sa dentist nako. Mapagamit nako kang akong teeth. There is something wrong. Ang akong gums. Ang problema dili ng akong teeth, ang akong gums di ay. Mao gi-advisean ko ani mo gamit ani. Plus ang kanidi ay from LarochePosay. I don't know how to pronounce this properly. Mao siya. Made in Germany. France. I mean made in France, sorry. Made in France. Very good ni siya kay ano, paraben free. If you have sensitive skin, maayo ni para sa inyo. I know it's a bit costly but worth it yun. Maura niya akong na-purchase. Kaya ang before na ako na-purchase, ako naman naablihan. So, di na lang na ako ipakita. Ano adi ay Kani po di ay lotion sa maogi hapon nga products. Nindot kaayo para sa mga extra dry skin parehan ako. Grabe ang akong ka-dry sa akong skin. Kay inborn man din ako. Taga-bukid ba yatang ko ni samot in taon kay taga-bukid man ko. Naman ni maayo ni para sa inyo ha. Para sa ako or sa atong tanan mga dry skin. So, maura ni salamat kaayo sa inyong pag-uban kanako. Dayon ako kadung akong gipangkuan, unbox. Ako tong ipakita next time. Ako na nga akong isuot. Next time na siya. Kita mo. Sige. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.